JR Mainit Rihon. God bless Action Radio. Madamo gid nga salamat. Thank you so much for watching aga pa. Kay Suzette Alunan, good morning. Be safe and God bless ko no watching from Hong Kong. Salamat kida sa tanan nga mga gapamati. Kay sa tanan nga nagapamati dira, please like, share and follow ang Facebook page sang Action Radio Bacolod. Same man sa amon sini nga YouTube account kag ang amon sini nga website for more news, information and entertainment. Wow. Lantawan yung galing gina-upload na mo. Nadumduman mo to Action Boy sang ato ba lang naperde ka mo? Naperde kami Sa sa ano? Christmas party tato bala. Ha? Sa Christmas party tato bala to wala. naperde ka mo bala sang teens. Nagpaga-kuha lang to kami, nag-giveaway lang kami tuya. Kay Ah, sila wala. mo, mga bago ka mo. Kag kami taw kada tuig, do kami malang daog. Ayam. Ara na kami sa Hall of Fame actually, ha? Ay kalain. Oh, so sinamon, give it to them. Kay last 2 years ago, amo pa lang nasang nabuo girang teens mo, no? Kasi sila namon, mga anchorman namon, give it to them na. Kay ilan Kay na. katigulang naman si inyo. May balik yapon. Kapoy man diaper eh. Kalain. Tingnan naman to, di ba? May horror videos kami to. Gin-upload to namon. Thanks to Action JM sa YouTube account sa Action Radio Bacolod. Please like, share, and follow. Okay. Tanawan niyo da kay horror, ano to siya, for entertainment purposes only lang to ha. Basta mambal ka mga ka-horror di sa Action Radio. Hindi si Action Boy lang ang ginakulbaan. For entertainment purposes lang to. Sige. Happy anniversary gali, no? I don't know kung pero mo gini pizza kay sa kuan mo sa dito sa Las Vegas bala. Sa kay Ralph kag kay Syra, no? Happy anniversary sa inyo nga duha. Ang panamyo gid dalin sa kay maninoy mo one ball Gallo, no? Sa Las Vegas, Nevada. Kag of course kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. 7 years na gali sila. Wow! 7 years anniversary, Ralph and Syra. 7 years and counting. Yes, and going strong. Yes. Ay mo ya 6 years na going strong man. Ana? Going strong man sila. Oh, sila. Perfect. Sige. So happy anniversary Ralph and Syra, no? Sa din ka na to gina, sino na tong din ka na to dampi man. Si amigo ta Romel Gallo is also with us watching. I think buwas na ni sa mabiyahe pabalik din sa Pilipinas ay. Wow, biyahe-biyahe lang. Biyahe. Romel Gallo. Kag I think daw buwas na. Di ka na to dampi man, di nga nagtato man. Ay na. Nadula, di ka din. Oo nga ako, ano kaya na-exit naman. May mga sounds good. Kalambot ka ni sa kay Way Gitada. Wala pa. Okay ka na kalambot. Wala. Sa kay Teacher Romela Ilustre Revalo. Wala pa. Aray na siya. Good morning Yes, sa imo. Good morning. And manong birthday ni siya, nila? Yes. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, may agaman, dira sa Bago City. Kay Renan Payong-Ayong. Martin Aliling, good morning man. Kay grabe yang profile name mo, why did tada, no? Perfect. Ray Baryoga, good morning man dira sa DSB. Jenny Dioric. Si RR gali. Si RR gali ni ang why did tada. Ay, siya gali. Zero. Yan. Kay Remar Hicano Halyasgo. Sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. Sige. Kag kay Ma'am Van Mayo dira sa Minnesota. And Dr. Matt Mayo. Standby na kita sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Inkonformar ni 3rd Infantry Division spokesperson Kim Apitong nga may 5 kakatapos ang Philippine Army
Ang napilasan sa enkwentro nga natabo mga alas 3 ang taknas ng hapon Miyerkules sa boundaries ng Barangay Quintin Remo sa banwas ng Moises Padilla kag inilugar nga sa sakupan sa Negros Oriental. Sa interview sa action firing line ginpahayag ni Apitong nga nagpatigan sa combat operation ang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army matapos nakabatong sa report angot sa extortion activities kag plano sa katapos ng New People's Army nga pagpang-atake sa militar kag PNP. Suno kay Apitong, napilasan ang 5 kamiyembro sang militar bangod nag-usar sang anti-personnel mine ang mga ginaligar NPA nga ginabulubanta. Yara sa 15 tubtob 20 ang kadamoon. Ginaligar ni Apitong nga may 8 tubtob 9 kakatapos ang NPA ang napatay kung basihan ang tinulo sang dugo sa encounter site. Sa karon nagaparaan ang pursuit operation sang militar sa lugar. At nakita po natin, according dun sa ating tropa, dun sa ground, ay meron pong tumumba na mga 8 hanggang 10 na mga NPA terrorist na miyembro. At nung tumumba po yung mga NPA terrorist na ito, na miyembro, ay ito po ay dali-daling kanila pong ni-rescue at kanila pong hinatak. Sa atin naman po ay meron po tayong wounded po, 5, at ito po ay ni-rescue ng ating Black Hawk. Nagpadala po yung ating Air Force po ng Black Hawk na 2. Ang kabahin sang pahayag ni Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. Ginkumpirmar naman ni Major Randy Babor, hepe sang Moises Padilla PNP nga may pumuluyo nga naghalin sa Ilabalay kag nagkadto sa eskwelahan kasunod sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang Philippine Army kag New People's Army sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo, Banwas sang Moises Padilla. Sa interview sa action firing line nipahayag ni Babor nga mayara sang evacuees apang wala ini sang husto nga numero tungod wala nagkakadto sa lugar, ilabi pa nga tama ini kalayo kag peligroso naman sa otoridad. Ginlaragway ni Babor nga nabukid na ang bahin sang Banwas sang Sitio Tios kag may kabudlayan ang paglakat tungod ini man kabisado ang dalan. Sa ibang paraton nga balita lokal, patay naman ang isa kinaligar commercial sex worker matapos ginluthang sang riding in tandem. Malaw na 20 ang takna sang kahapon sang hapon sa Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima gikilala kay Renalyn Maming, kag residente sang Banwas sang La Castellana, samtang wala pa makilala ang mga suspetsado. Sunod kay Police Station 2 Deputy Chief of Police Lieutenant Junito Pastrana, naglalakat si Maming sa ginpalapitan sa mga suspetsado kag ginluthang naigo sa nawala sini nga kilay, lapos sa likod siya ulo gamit ang wala pa may buluan nga sahi sang armas luthang kag naglapos ini sa likod nga bahin sa iya ulo. Galayon man nagpalagyo padulong sur nga direksyon ang mga suspetsado. Nakuha sa esena sang krimen ang isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas. Nagwa man sa investigasyon nga madamo sang reklamo bato kay Maming tungod nagakaladula ang mga personal nga kapitan sang iya mga customers. Karon para ang investigasyon sa otoridad angot sa amo nga insidente. Patay man ang magulang kag pilaso na manghod matapos ginlabo Martes ng hapon sa ilautod sa Sitio Kadyakap, Barangay Tapi, Siyudad sang Kabankalan. Ang biktima ginkilala nga sa Day Elisa Tabuhara, 72 anyos, kag Herman Nabaha, 55. Samtang ang suspetsadong ginkilala sa ilautod nga si Estelita Lastimoso, 58 anyos, tanan residente sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Lieutenant Dennis Melgarejo, ginsulod ni Lastimoso sa puloy-an ang iya magulang nga si Tabuhara, kag wala sang anuman nga rason, ginlabo ini sang makapila ka beses gamit ang binangon. Nakita man siniya manghod nga lalaki kag ginlabo man sa ulo kag kamot. Ginhingagaw padala sa ang mga biktima sa Lorenzo Zayco District Hospital apang gindeklarar patay si Tabuhara samtang ginabulong ang manghod sini sa ospital. Sunod kay Melgarejo, may mental disorder ang suspetsado sa sulod na sang 5 katuig. Patay man ang driver sa motorsiklo samtang pilason ang angkas ni malapos aksidente nga nagbunggo sa isa ka L300 van sa Sitio Malasbalas, Barangay Urong, Siyudad sang Kabankalan. Ang napatay ginkilala kay Mario Dilobio, 25 anyos, samtang parang paginabulong sa ospital. Ang angkas ni nga si Jake Calais, 23 anyos, lunsay pumuluyo sa Sitio Budyong, Barangay Urong sa Mumanga Siyudad. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, nagabiyahe lin sa norte padulong sa sur nga direksyon ang aksidente nga nagbunggo sa nagapadulhog nga L300 van nga ginamaneho naman ni RG Cordero, residente sa City Heights Subdivision, Barangay Taculing, Siyudad sa Bacolod. Giningagaw padala sa Lorenzo Zayco District Hospital ang mga biktima. Apang gideklarar nga patay si Delobio matapos ba nakaangkon ni sa maluba nga kapilasan sa lawas. Ginpahayag man ni Melgarejo alin sa dumagete ang van, kargado ini sa mga swab specimen nga pagidulong ko tani sa Diagnostic Center sa Valladolid District Hospital sa natabo ang insidente.
Patay man ang duha ka persona kag 3 pilason sa natabo nga pagsalpukana isang tricycle kag motorsiklo Martes ang gabi sa Barangay Hilamunan, Syudad sang Kabankalan. Ang napatay ginkilala kay Ann Crizel Hinobio 20 anyos kag Jory Alvarez 21. Samtang ang mga pilason ginkilala nga sa ilananday Alma Hinobio 53, bata sini si Kent Arnel kag Mercy Losalo 43 anyos. Sinay Police Lieutenant Dennis Melgarejo sang Kabankalan PNP padulong sa proper sa syudad ang mag-iloy nga Hinobio sakay sa tricycle kag tuway naman nga direksyon ang motorsiklo nga sakay si Alvarez kag Losalo. Dugang pa ni Melgarejo ginaligar madasi ang pagpadalagan sa motorsiklo matapos nag-overtake sa isa pa kasalakyan rason nga nalaalang kag naigo ang sidecar sang tricycle. Ang mga pilason ginabulong karon sa Lorenzo Zaito District Hospital. Sa duwa man naton nga balita lokal, ginakwestiyon karon ni Undok Secretary General Diego Malacad ang Memorandum or Circular in pagwas ang DOTR angot sa pagkakasang plastic barrier sa mga PUVs. Ginpahag ni Malacad nga may diskriminasyon sa memorandum in pagwa ni Transportation Assistant Secretary for Road Transport Mark Steven Pastor bago nagasakop lamang sa NCR, Cavite, Bulacan kay ibang pangabayan sang Luzon ang kaundan sang memorandum. Sa piyok sang mando ni Pastor nagapangabay si Malacad sa iyang miyembro kay ibang mga drivers ang dipasayang masalakyan nga hindi gid pagkakasun ang mga plastic barriers para malikaw sa violation. Ito na hinaklaro subong kayang order sa DOTR. Department lang na siya absoluto. Kaya ang Department of Transportation under siya sa IEPF. No? Ang IEPF, wala yan ang order na kakasman ng barriers. Ang kabayan sang pahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Sa katapusan nga balita lokal, nakarecord naman ang Western Visayas ang 127 kabagong nga kaso ng COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 143,190 kahapon nga adlaw. Sa bag-o nga kaso Negros Occidental nakarecord sa 51, 32 naman sa syudad sa Bacolod, 25 sa Iloilo Province, 8 sa Iloilo City, 6 sa Capiz kag 5 sa Guimaras. Nadugangan sang 1,199 recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 130,673 kag 4 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,518. Samtang 8,964 naman ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Pila ka grupo nag-file sa petisyon sa COMELEC para kansilahon ang COC ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Kanta ang gobyerno, target nga makabakuna sang tubtub masobra 1 milyon kada adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Yes, good morning Liwat. Sa kay amigo ko da Ronnie Vega, mag-aga sa imo, pre.
Ano nang ginasend niya sa akon man? Kasi sino nang kandidato yun siya. Kandidato. Sinong kandidato mo, Migorone? May ginasend din sa akon, no, nga mga video, no? Perfect. Anyway, i-check ko na karon ah. Check ko na. Nga kasi ginagwa yung ako, yung Facebook. Kadula? Oo. Ah. Naman. Kasi tungod na sang buka ang kilid, asang imo nga, kwan? Hindi na ito na ulong, di tama? Di ari siya yung naulog. Para saya. Peter Reyes, good morning, man. Oh, ari na si Migo na to, no? One ball galyo. Ano nang iyang, kwan? Ano nang iyang, ano naman? Si Bossing, ako na nabasa ko na kagina, kaso nadula, di sa ako, no? Stars Holiday Celebration. Munang Wala, yan. Plus one. Munang yata ko ni Migo Tawan Do Bolgalyo. title, diyo. Happy anniversary daliwat ha kay Ralph kag Syra Galyo. Happy Ralph Galyo birthday. kag Syra, happy, Happy birthday. anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary. Ano na? Okay. Ay, sus. Dennis Richard Timor Roma, good morning, man. Kay Tano Gisok, good morning. Yvonne Biser, ay kahapon ko lang nisagin pangita. O, lingkod daw ay nakukita di kay Miss Yvonne now. Subongin ano niya. Subong ara na siya. Nag-comply na siya. Nag-comply na siya. Yes. Kahapon ako ni nagmuno, lingkod daw ay naku di ka kikita sa kay Miss Yvonne. Hari na siya. Miss Yvonne Biser sa Germany. Good morning dira sa imo, no? Renan Payungayong. Good morning yesterday. Oh, ano niya kay Dennis? Good morning. Good morning yesterday. Muna? Ano lang ang kanta? Tiyak mo na good morning yesterday. Nabago lang ko na. Pero ang tuno ya na ano gani, ang yan na pala ni. Basta, lipat ko. May kanta nga yesterday yes ang Beatles. Ano kanta ba? Yesterday, all my troubles seem so Ako far niya. away. Yesterday once more. Okay, kuha na. Yeah. Karen Carpenter. When they get to the part where it's breaking a heart, it can very relax pala kita ko video ko gamam. Very relax. Ang kaya na sinuro ni Bing Sindihan ni Bing iyang gina-message na anunsyo. Gin PM si mo? Why? Wala, hindi ko din makita. Che Zamora, good morning man. Edwin Escopel. Classmate, may agad na sa imo. Mayo. Sige. Bia Jonathan, good morning man. Kag kay Christine Minias Villalobos. Atia Kim Iriman. Oy, Charo. Ben Danilio Court. Good morning dira sa imo, Cha. Good morning, Cha. Hindi na to Good ako. morning, Miss. Hindi na to nga akong painting. Ito nga paint siya mo. Lingko gaya ko da asang painting mo. Amo na ginabisihan niyo to. Muna to, painting siya. Lingko gaya ko da. Ay na, ano nga. Padali ko din sa imo painting. Basta Abi, mo to, basta dugay-dugay, amo na siya gina. abi Charo, ikaw mo na lang abi ipaskwa sa ako na abi. Wow. Painting ni Mga Charo. mga subject niya. Conceptual still life Wow. Muna, mga still life ng iyang painting Bong. Kaya padalanta ka sa painting ko nga ano ganina ng Small circle, small circle. Nabladog na wasag lang bla. Abstract. Abstract. Diba? Pero believe ko na bala sa mga explanation sa mga abstract artists. Magaling nga mga artist na maka-intindis na. Yes. So, kita mo, gitsindihan na kami. Kaya Terry Baya, good morning man. Later gali sa aton nga kuan sa aton sini nga pagpangalagad basi makuha naton dire no, mabisita naton dire si Mayor Isko. Yorme. Baya kuan lang, telephone lang no. Matian ta ko si Yorme karon kon makasulod siya no. Git sa amiga niya nga si Eboy nga nagapangapid subong watching from Canlaon City. Migaya Eboy ngalan. Gusto Liam mo, ilisa tayo, girl. Halyor Espinoso. Sa boss ko na ni kuan ni Maninoy. nga si Andre Gonzaga kag EJ Havilosa. Good morning sa inyo dira. Yes. Jinky Dialagdon, mga agaman, ginatamyan naman ang tanan nga mga taga kuan ano ganina na Tamyan lang ako EFC. sa saot lang ko dito. Si Lulit Dialagdon pa Joe Dialagdon, good morning kag sa pamilya dira ni Miss Jinky sa DSB ano. Yes. Super mo nga na ganyan. Na ano nang imo man o sige ikaw na ba? Good morning. Dira kay super. Wala. Super mo na mayara. Kay Ronald Vicera, mo na natin kagwa sa akon. Sa Romblon na sa. Oo.
Kay Noy Erwin de Qatar, tapos naman na. Ano na si Kagawa do M sa boso. Boss, salamat kasi sundol gin padala mo diha sari-sari tuod nga mga Sundols. sari-sari nga mga Sundols. sundols. Sakit Thank sa you kutuod. good. M sa boso. Kagawad bo. Pada sa gintuman na gining ambal Ay, niya. magkagawad sa amunang iya pangatag da. Ay, abo. Magkagawad siya, hindi sa kampanya, kaya basi may assurance. Magkagawad. Magkagawad na siya. Amo na panghatag ya. Oo. Mga sundol to nga ginapadala Oo. man de. Di dapat man number 1 kagawad na siya kay patulogod si Kapitan. Charot. Yeah. Charot lang, charot. Joke lang. Kay Raymars Watu Imperial. Watching live ko na from Lancaster. Amo ni siya magbasa? Lancaster? California, Sige. USA. Nang pwede ka karon maka ada maneho, sige Ano? kwanta, sige ada Ba man. naman biba kay puro lang abakada. Sa una mo na magsaulo sa ano no? Ano na gani? Ang abakada, hada. Abakada, Ano? abakada abakada laman, hindi ko balo. Galing doon na nalipat ako pa sa una. Daw master ko na mo. Master of everything. Yes. Ano na parok mo, JM? Ara na sa. Kag sa ato. Bayan numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25, detalye na sa mga balita nasyonal. Nag-file sa petisyon sa Commission on Elections ang pila ka grupo agud kansilahon
ang Certificate of Candidacy ni Anay Senador kag Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa 2022 national elections. Ginfile sa political detainees, human rights kag medical organizations nga ang 50 kapahina nga petisyon to cancel or deny due course the COC batok kay Marcos. Sunod sa mga petitioners, nagaunod ang COC ni Marcos ang multiple false material representations. Ginpahig sa mga petitioner nga hindi dapat magpapili si Marcos bangod sa tax evasion conviction sa tong 1995 bangod sa kapaslawan nga pag-file sang iya nga income tax returns. Ginabandera naman sa MP Nation ang pinakadako nga organisado nga volunteer group organization ang kandidatura sa pagka-presidente ni Senator Manny Pacquiao. Sunod kay MP Nation lead convener Colonel Danny Enriquez, nagsaylo ng ila grupo kay Manila Mayor Isko Moreno. Sunod kay Enriquez, isa ka collegial decision sa executive committee members nga abandonahon si Pacquiao. Naibaloan nga ginabug-usan ng MP Nation sang Army of Coordinators gikan sa 78 ka mga probinsya, 120 ka mga syudad, 1,109 ka mga banwa kag masobra 35,000 ka mga barangay. Kalakip man sa MP Nation na nagkalain-lain nga sectoral groups kaangay sa senior citizens, youth, ecclesiastical servants, overseas Filipino workers, transport, health frontliners, LGBTQ+ community, market vendors, enlisted kag anay AFP and PNP personnel. Gina-finalize na sang Department of Health kag Commission on Elections ang health protocols nga ipatuman sa 2022 elections. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, may mga health protocols na nga ginapreparar agon ipatuman sa tiyon nga mag-umpisa na ang panahon sang eleksyon. Duha pa ni Duque, nagabulig ang DOH sa technical level sa diin, gina-review ang health protocols. Ginpasiguro ni Duque nga handa ang DOH sa paghatag bulig sa DOA kung kinahanglan. Target sang gobyerno nasyonal nga makabakuna sa 1 ka milyon tubtob 1 ka milyon kag tunga sa kada adlaw sa COVID-19 vaccine umpisa Nobyembre 20. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ina sa tuyo nga makabakuna sang 15 milyones doses sa bakuna antes matapos ang bulan sang Nobyembre. Agod malapot ginpahay ni Galvez nga kinahanglan sang dugang nga vaccination sites pagi naman sa pag-usar sang malls, universities, eskwelahan, camps kag function halls kag iban pa. Naglambot na sa 60,406,406,424 ka doses ang COVID-19 vaccine ang nabakuna sa bilog nga Pilipinas umpisa bulan sang Marso. Sunod kay Health Undersecretary Mierna Kabutahe, ang NCR amo amay pinakamataas ang populasyon nga bakunado na kontra COVID-19 kag ginasundan ini sang Cordillera Administrative Region nga mayara sang 39.37% na sa ilang populasyon ang bakunado. Yara naman sa 32,656 kung 32 milyones 656,615 sa populasyon sa Pilipinas ang nakabaton sang first dose sang bakuna. Nagpahanumdum naman ang Department of Health nga hindi paglimitahan ang pagbakal sa bakuna kontra COVID-19 sa Western brands. Sunod kay Health Undersecretary kag National Vaccination Operations Center Chairperson Mierna Kabutahe, ang tanan nga bakuna epektibo kontra COVID-19 bagod suportado mga inisang pagtuon sa mga eksperto. Gintawag naman ni Kabutahe nga colonial mentality ang mga nagatulod sa mga Pinoy nga magpili sang brand kaangay sang Pfizer, Moderna, AstraZeneca kag Johnson & Johnson vaccines. Sa katapusan nga bahin sa aton mga balita nasyonal, gingarantiya naman ang libreng basic healthcare assistance sa tanan nga mga Filipino sa idalon sang Lacson administration. Ini ang promesa ni Senator Panfilo Ping Lacson sa isa ka online forum sa itong Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Lacson nga butangan sang pondo ang requirement sang high cost stage sa Universal Healthcare Act agon malakip ang tanan nga barangay mas-subsidize ang PhilHealth premiums para sa tanan ilabi na para sa mga indirect contributory populations kag masiguro ang mas dako nga benepisyo para sa healthcare workers. Ang senador pahigman sang kasubo kung paano nga pagkaligad sang halos 3 ka tuig sang ginpatuman o kung gipirmahan sang 2019 ang Universal Healthcare Law pabiling gyapon nga yara sa low cost stage nga may budget lamang nga 173.5 billion pesos. Ginduwa pa ni Lacson nga may 3 ka stages sa UHC kag ang pungsod ang mag-transition pa sa Middle Coast nga may budget nga 241 billion pesos.
Suno sa pagbahay ng laksyon nga hindi dapat nga pabayaan nga mag-agi pa ang isa pagid ka budget year nga may kulang sang pundo para sa universal healthcare implementation. Suno padugang ni laksyon nga himuon nga posible ini sa pagi sa pagsiguro nga ang Universal Healthcare Act hindi lamang ang maayutan aun sa papel kundi isa nga mag-serve gid sa SNT-tuyo nga mo ang healthcare coverage sa tanan nga mga Filipino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyo ginpamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion. Magasunod sa dili gid lamang madugay. At aton man gina angan-angan ang aton singaw papayangot kay Mayor Isko Moreno Dumagoso sa aton sininga pagpangalaga. Ang inyo diri nga news team, Aksyon Eden Aboso. Production Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Standard Time, alas 6:32. So mga ka-aksyon, balik anay kita sa atong siling pagpangalagad. Kag sa aton na siling nakaina, manginbisita naton karon nga aga. Ining isa sa aton mga presidential aspirant in the person of Mayor Isko Moreno Dumagoso. Okay, ari sa subong sa aton nga linya. Your May, may aga, good morning. So diretso na po tayo, Mayor, sa ating mga katanungan po. Unahin Hi, na my boy. Yes. Good morning, mayong aga at sa ating mga staff dyan sa Action Radio at inyong mga tagapakinig. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Mayor. Salamat po. Medyo maaga po tayong nagising ngayon po. Ano po? Lagi yun. Alam mo naman dito, pagka kailangan minsan maaga talaga tayong gumising. Lalo na pagka may mga gagawin sa ating syudad. Usually talagang pagka-Lunes nga, alas 5 pa ng umaga. Bago kasi flag ceremony. Sige po. We have to early bird catches the worm. Yeah, tama po. Oo. Kasama po pala natin dito si Action Eden Aboso po, Mayor, no? Hi, Ma'am Eden. Good morning sa'yo. Ayong aga. Sige, Yorme, good morning po. Hi, good morning. Good morning. Sige pa, Mayor. Diretso po tayo, Mayor, sa katanungan natin. Ito pong build program ng kasalukuyang administrasyon po. Kung kayo pong maupo bilang presidente, ipagpapatuloy niyo ba ito? At ano po, saan po kayo mag-focus ng programang ito? Well, dapat naman talagang ituloy, no? Kasi nagiging habit na kapag nagbabago administrasyon, pinatitigil yung mga ginawa ng nakarang administrasyon. Nasasayang yung buwis ng tao, no? Kaya ako, ang katwiran ko, noong ako mag-mayor, tinuloy ko naman yung mga ibang paggawaing bayan nung sinundan ko. Para makita ng tao na may continuity. Tayo naman, ganoon din ang gagawin natin, given a chance, no? Pero, yung build na gusto natin, yung build more hospital, build more housing, build more school, build and create more jobs and business. So doon tayo nakapokus sa life and livelihood, no? Buhay at kabuhayan. Yun yung ating bibigyan ng diin. Kasi sa hirap na dinaranas ng tao ngayon, no?
taas ng gasolina, taas ng bilihin, marami nawalan ng trabaho, yung mga negosyante, lalo na yung SME, paraming nagsara. Opo, oo. Kaya kailangan maitawid natin yung tao, yung mga negosyante naman, no, mag-survive. Dahil para maproteksyonan yung trabaho. Ngayon, yung mga nagsara naman, i-revive ng gobyerno. So, yun yung kailangan build natin. Build back better. Opo. Alam mo, Mayor, kahit kami dito sa probinsya, nakita po namin yung mga magagandang nagawa niyo po sa Maynila. In a short period of time. Salamat. In a short period of time, naging mayor kayo dyan. Ang daming nagawa mo sa Maynila po. Ito po, bilang kandidato sa pagka-presidente, sa pagka-pangulo, ano nga programa na ginawa niyo dyan sa Maynila na nais nyo yung gawin sa buong Pilipinas po para sa ating mga kababayan? Ay, ganun din po. Yung sinabi ko kanina na nakapokus at nakatuon tayo dahil sa pandemyang ito, no? Nakapokus tayo doon sa how to protect lives. At the same time, learn how to live with COVID-19 and go back to work safely. So yung mga negosyante, no, talagang inalagaan natin sila. Ngayon, dahil sa nangyari yun, hindi kami masyadong, kumbaga, may nagsara sa amin negosyo. In fact, our data shows 7% nagsara ng negosyo. Pero, dahil sa aggressive naman ang pamahalang lungsod ng Maynila, kaya 12% naman ang aming new business. So, positive 5% pa kami in a way. So, yung mga ganong bagay, tingin ko magkaroon ng direksyon yung ating buhay, no? Kahit na hinarap namin ng pandemya, modesty aside, Eden, tinuloy namin yung aming mga build. Kasi community, yung mga housing natin, in-city vertical housing, no? Yung Condominium 1, Condominium 2, Binondominium, yung San Sebastian Residence, Pedro Hill, San Lazaro, 3 school na 10-story fully air-conditioned, bagong ospital ng Maynila. And boy, sa December, hopefully, after 60 years, kung mapapasyal kayo sa Maynila, baka yung Manila Zoo matapos na. Ganun po. Kasi binild natin bago ulit na Manila Zoo, no? We wanted to compete with Singapore. Because ang turismo ay talagang kailangan natin, no? Pagbukas ng paggumang ang sitwasyon natin lahat, yung turismo, marami nabibigay na trabaho yan. No? At so itong mga ginagawa natin na mga big ini-stimulate natin yung community, yung pamahalaan, yung tao. Tapos yun nga, sinasabi ko yung katulad ng mga tax cuts na sinabi ko, no? Sa Maynila kasi ginawa natin yung binabaan natin ng buwis, inunawa natin ng tao, tapos nag-ano pa nga tayo, yung tax amnesty. So, dahil doon, magaang naramdaman ng tao, yung gobyerno, no? May food boxes tayo, binabaan mo yung buwis, may food boxes ka, may ospital ka sa COVID-19, may gamot ka. So, kaya ko naisip, noong minsan naalala mo, noong mga 3 weeks ago, tinanong ako, kasama ko yung mga farmer, no, saka fishers folks. Sabi ko, balang araw, pagka pinalad tayo, ang gagawin natin, we will cut the 50% yung ating tax sa petroleum. Tama. At saka 50% tax cut sa kuryente. Kasi gusto ko maramdaman kagad ng tao. Tama po. Na meron siyang gobyernong masasandalan, maibsan man lamang nila. Yan pagka, alam mo, pagka nabawasan natin yung buwis ng langis at buwis ng kuryente, para ka na may ayuda niyan buwan-buwan. Yes. Sa bahay, para ka may ayuda sa bahay, para ka may ayuda sa jeep, sa tricycle, sa bus, o para ka may ayuda sa farm. No? Kasi ang farm, gumagamit yan ng mga makina, gumagamit yan ng krudo. Para ka na may ayuda sa pabrika. So lahat pinasamahan ka agad. Kaya ko naman naisip na tax cuts,
kasi may control ang gobyerno. Katulad ng petrolyo, wala naman tayong control sa presyo niyan sa Opo. mundo. Pero yung buhis, may buwis, control tayo. paraya muna tayo. Atras muna gobyerno. Napapanahon naman na umatras naman ng gobyerno ng kaunti, umabante naman ng konti ang tao. Opo. Di ba? Opo, I tama mean, po. gawa lang tayo ng tulay bilang ganun naman ang gobyerno Para maitawid sa kabilang ilog yung tao, gawa tayo ng tulay. Iraos natin sila. Opo. So yun yung mga bagay na tingin ko, duplicable, scalable, na kaya namang gawin. Alam mo, Mayor, ako kahit ako dito sa programa, sinasabi ko parang pinababayaan na ito ng gobyerno sa itong patuloy na pag-akyat ng presyon ng produktong petrolyo. Parang walang ginagawa, ha? Parang walang ginagawa. Oo. Exactly. So, you feel, parang ma-feel mo ba na parang pinababayaan ka? Parang ganun po, Mayor. Ako, nung dito kami sa Maynila, nung nakita ko yung pandemya, easily, talagang yung ease of doing business, liberalization ng mga policies, ng mga batas, inunawa namin ang inunawa. Kaya, hindi naman po sa pagbubuhat ng bangko, nakita nyo naman po, lahat halos ng mga local policy namin, naging national policy, di ba? Opo. Paglilinis ng kalsada, nilinis namin yung Divisoria, tapos ngayon biglang naging national policy yun na yung obstruction, naalala niyo yun? Yung clearing operation na, pinagawa ng mga clearing. Tapos yung cash aid, Opo, diba? opo. Yung Maynila nag-umpisa nung cash aid ngayon nagkaroon sila yung 7,000. Kaya lang, napipili lang yan. Opo. Yun yung sa akin. Kaya ako total gusto ko maramdaman ng tao, ng negosyante, ng farmer, ng nanay, yung paggaang. Dito walang pipiliin to pag buwis ang binawasan ko. Ngayon, nalulugi ang gobyerno. I have to be fair with our listener. Pero, magkano lang naman ba yan? Sabi ng DOF, yung iniisip ni Mayor Isko, mawawalan tayo ng 130 billion. Pag instantly, pag tiningnan mo, malaking pera. Di ba? Pero sa totoo po, hindi. Malaking pera yan sa walang puso. Pero sa totoo, maliit na pera yan. Malaking tulong. Pero malaking tulong sa tao. Diba? Opo. Tingnan ninyo, 100, kwentahin natin konti. 5 trillion ang pondo ng national government. 800 billion pambayad ng utang. Meron pa tayong 4.2 trillion. So, 130 billion binawasan mo. Pwede 4 trillion 70 billion pa. Malaki pa. 3% lang, minuscule, fraction. Pero, sa buhay ng tao, naramdaman niya na, inunawa ako ng gobyerno. Inuna ako ng gobyerno. Yun yung gusto natin maiparamdam. Yun naman ang purpose ng gobyerno. Maibsan niya yung katatayuan ng tao. Kaya ako, puro sa tao lang muna. Iparamdam natin sa kala immediately. And it's doable dahil tayo may control. Sige po, Mayor, medyo mabilisan lang po tayo. Si Action Eden po, may katanungan din po sa inyo. Ako? Good morning. Yorme, good morning po ulit. Maraming salamat po or sa amin dito madamo gid nga salamat. Mensahe din na lang po para sa ating mga kababayan. Meron po ba kayong Facebook page, Viber channel, at YouTube channel po? Pagka may time kayo, you can follow us in our Facebook page, Isko Moreno Dumagoso, kami nila Doc Willie, At sa ating mga kababayang, abot ba tayo sa Antique? Opo. Buong Visayas po, parts of Cebu. Abot po. Mga kababayan ng tatay ko. Ang tatay ko kasi mga kababayan, huwag kayo mawawala ng pag-asa. Ano lang tayo, kapit lang. Huwag tayo susuko. May awa ang Diyos, makakaraos tayo. Sa mga magulang na nakikinig, tsagain nyo lang yung anak ninyo. Pasasaan ba? Makaraos tayo pagdating ng araw. Alam natin, mahirap. Pero may awa ang Diyos. Magkakaroon din tayo ng gobyerno na tao ang inuuna pagdating ng araw. May awa ang Diyos. Manalig lang tayo sa Diyos. Gawin natin yung dapat natin gawin. Magsikap tayo, walang susuko.
After the rain, there is a rainbow. Oo, tama Ingat po kayo. Sige po, at ulitin ko lang po, si Mayor Isko po, mayroong Facebook page, Viber channel at YouTube. Pwede nyo pong i-follow po yan, no? Para sa karagdagang impormasyon tungkol po kay Mayor Isko po. So, Yorme, maraming Thank salamat you. for your time. I hope we can Maraming again salamat. get in touch sometime, okay? In the coming days, no? Opo. Papasyal ako dyan. Yes, so, magkamanukan po tayo dito. Oo, tumira nga ako doon kay Nung nasa sa Bacolod ako, yung Manukan. Oho. Aidas, kay Aidas. Yun po. Sige, pagbalik nyo po dito, baka magkasama po tayo. Opo, mag-ingat kayo. Sige, rin. Sige, Mayor, yung kaibigan ko dyan, ano na lang, yung si Bong Ruado, kaibigan ko yan dyan. Si Bong. Ako na lang, regards na po sa kanya. I will. Mayor, maraming salamat po, Mayor. Maraming salamat at good luck po. Okay, kayo rin. Okay. Sige, actually then, kaya daw medyo ang time natin, medyo kuhan na si Mayor, kaya kakuhan mo lang. First time ko na nag-interview siya mo. Wow. So, hindi ko pa... Kami every other day. Sige. So, salamat kay Action Fred sa Langga for the time na ginatag sa aton. Nakaupo na si Mayor Isko Moreno Domagoso Yorme. So, balikan kita yan sa Action Balita Morning Edition. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!